Lods Dennis, follow niyo po siya dito. Hi po, kasangkayan. Ako nga po pala siyan, your dancing kalahi. Tapos na mga batang 90s dyan, di ba nakakamiss yung bisig dati, di ba? Alam mo yung mga cute-cute lang, chill, sweet, di ba? Kaya, tara, let's go, kasangkayan. Ha, let's eat this. Bilang buto para sa inyo, kasangkayan. Nice ba? Game. Okay, bali first step po, di ba sabi niya, I just wanna be close. Pagdating sa word na wanna, doon tayo tumira. Okay ba? Okay, bali dun sa wanna be close to you. Eh, yan, okay. Para po sa mga beginners, focus muna tayo sa paa. Okay, so nahin nyo lang yung mga paa nyo na ganito. 1, 2, 3, 4. Okay, so pa. 1, 2, 3, 4. One last time, kasangkayan. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay, tapos yung mga kamay natin, kaliwa kanan tayo, okay? 1, 2, 3, 4. Isa pa. 1, 2, 3, 4. One last times. Okay. 1, 2, 3, 4. Okay, bali 4 counts lang po siya kasangkayan. Inuulit-ulit ko lang po para ma-practice pa tayo, okay? Okay. Isa pa. 1, 2, 3, 4. Tapos pagdating sa 5, boom. Dito kayo, pause lang kayo. Tapos, turo. Okay, pwede kayong kuminta. Yeah, di ba? Or, pwedeng hindi na naka-twist yung paa natin. Straight na lang siya. Basta, pause, boom. Okay, isa pa. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Kung gusto nyo naka-twist, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Good job. Isang kayan. Peace bomb. Yeah. You got it. You got it. Okay. Tapos, next step natin. Doom, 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 doom. Okay. Dito, focus muna po ulit tayo sa lower part, which is yung mga paa natin. Left muna. 1, 2, 3, 4. Okay. Isa pa. 1, 2, 3, 4. One last time. 1, 2, 3, 4. Okay, ngayon, pagkasabay yung paa, ay yung kamay pala. 1, 2. Tapos baba, kanan naman, 2 beses. 1, 2. Okay, ngayon, pagsabay natin siya. 1, 2, 3, 4. Okay, isa pa. 1, 2, 3, 4. Okay, very good. Okay, yung paa, kagaya na sa una po. Doom, doom. Okay, tapos, lagay natin sa likod yung kanang paa natin. Tapos yung mga kamay, ganito lang. Doom, balik. Okay, isa pa. Doom, doom, doom. Okay. Diba, naayos. Kasangkayan, galing nyo. Okay, nice. Tapos, next po doon, punta lang tayo sa kanan. Iwan nyo muna dito sa left side yung dalawang kamay nyo. Tapos sabay, iganon nyo. Okay? Left side yung mga kamay. Kanang side, papuntang kanang side yung katawan natin. Okay. Boom. Tapos, sabay. Okay, isa pa. 2, sabay. Okay? Tapos dito, ganito lang tayo. Doom, doom, doom. Okay, nakita nyo? Isa pa. Doom, sabay. Tapos, doom, doom, doom. Parang, ano lang, dinuduyan-duyan nyo lang ang katawan nyo. Very, very light lang. Okay, isa pa. Doom, doom, tapos doom, doom, doom. Yes, okay. Kulang-kulang na naman kasangkayan. Galing, galing. Okay, game. Tapos, next po. Ganito lang tayo. Medyo tumagilid tayo dito sa kanang side natin. 1, 2. Okay. Body wave lang. 1, 2. Hawi tayo. Papunta sa kanan. Una yung kaliwang paa. Sabay yung mga kamay natin. 1, clap. Okay. Tapos, kanang paa naman. Papunta tayo sa kaliwa. Okay. 2, okay. Tapos nun, ready na tayo. Dito na tayo sa kembot natin. Spread out yung mga legs natin. 1, 2. Kanang side muna tayo. Okay. 1, 2. Tapos kaliwang side. 3. Okay. Well done. Hey! Ulitin natin yung so wave. Okay? Game. 1, 2. Tapos pahawi tayo. Papuntang kanan. 1, clap. 2, clap. Tapos kembot. Kembot. Ayan.
Sabi sa inyo, kasangkayan. Basta, practice lang tayo, practice. Kayang-kaya nyo yan, di ba? From the top na tayo, kasangkayan. Game? 1, 2, 3, 4, pause, turo, or pause, turo. Pwede nakaflat lang yung paa. Tapos, 1, 2, 3, 4. Tapos, 1, 2, 3, 4. Okay. Tapos, doom, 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 doom. Body wave. 1, 2. Tapos, 1, clap, 2, clap. Kembot, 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 kembot. Okay, try po natin 2 more times kasangkayan. Let's go. Okay, game. 1, 2, 3, 4. Pause, point. Tapos, 1, 2, 3, 4. Okay. 1, 2, 3, 4. Tapos, bale, yung dito mo, di ba? 1, 2. Diretso na kayo sa doom, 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 doom. Okay? Tapos, 1, 2, doom, doom, doom. Tapos, wave, wave, hey! Okay, tapos, 1, clap, 2, clap. Kembot, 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 kembot. Okay, one last time isang kaya, di ba? Nag-enjoy na tayo dito eh. Ayos yan. Okay, game. 1, 2, 3, 4. Pause, turo. Tapos, 1, 2, 3, 4. Tapos, 1, 2, doom, balik. Tapos, kanan. 1, 2, 3. Tapos, wave. 1, clap, 2, clap. Kembot, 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 kembot. Okay, yun na po. That's a wrap for today. Kasangkayan. That's it. Pansit. Sana po nagustuhan niyo pong munting tutorial ko. Maraming salamat po. Especially sa pagnood ng That's What I Like remix tutorial ko na kahit paano mabot na ng 27,800 views. At many hearts. Nabaliw na sila. Ang kulit-kulit eh, no? Hindi ba tayo kasi nakakapagtanghalian eh. Siyempre goals muna, di ba? Ayun. So, practice lang tayo ng practice ng kasangkayan. Tiwala lang tayo sa sarili, lalo kay GPs and love po. Kasangkayan. Love you all. God bless po. Thank you. Hey! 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 Ayun, kasangkayan, pahabol na rin po pala. Pa-follow, pa-subscribe sa YouTube tsaka page ko, Yan 27, Yan space XXVII. Same name lang, di ba? Kagaya po nitong TikTok ko. Maraming salamat po. Okay, laban lang tayo, di ba?